itong buong bahay. Ayan guys. So, actually, yung iba dito binalik ko sa dating pwesto nila. The reason why talaga kinailangan kong baguhin itong ayos na bahay, it's because of this cutie puppy na to. Ayan. Kirby! Kirby! Masungit siya. So, ayan. It's because nga meron na kaming puppy dito and nakita nyo naman yung before kanina guys, nandun siya sa nakaharang, ganyan. Tapos, iniiwasan ko din yung smell na magstay. Yung, syempre, at kahit pa paano may amoy pa rin yung dog. So, as much as possible talaga, ayoko talaga mga amoy aso dito sa bahay. Kaya, most of the time, nagsasanitize ako doon sa place niya, lalo na doon sa lugar niya. So, dito ko na nilagay sa ilalim ng hagdan para sakto. Actually, saktong-sakto itong playpen niya eh. So, hindi na nakaabala pa dito guys, 'di ba? So, ayan. So, hindi na siya din abala dito sa side na to. So, saktong-sakto lang siya dito. Kaya, ayan, yung dating niyang ayos, ilagay ko ulit dyan. Yan talaga, para kay Kirby. Tapos ito, diyan ko na lang din nilagay. Ayan. Tapos, ito yung halaman, dito ko na lang nilagay. Kasi, hindi ko na alam kung saan sa ilalagay. Actually. So, ayan. Yun pa rin. Tapos ito, yun lang. Nilipat ko lang dito yung sofa. Actually, okay naman. Mas maluwag, mas malinis. Tapos, ayan. Sobrang linis. Ang sarap talaga pag nakakapaglinis. Tapos, dalawa na lang yung nilagay ko dito sa table setting. Para, dalawa lang naman kami ng husband ko dito. So, ganun pa rin. Ito sa coffee area. Pero, nakakatuwa kasi. Tingnan nyo guys. Super linis. Natutuwa talaga ako. Grabe achievement talaga kapag malinis ang buong bahay. Bukas sa taas naman ako mag-aayos. So, ayan yung ayos and super linis na. As in, sanitize lahat yan, guys. Sondrox, alcohol, tapos after that, Downy. Isa sa pinaka-pampabango ko, guys, ng bahay is yung Downy. Hinahalo ko lang sa tubig, tapos inaano ko siya. Inaano ko siya sa floor, tapos pinupunasan ko. Sobrang effective, mabango talaga yung buong bahay. So, ayan. Diba? Actually, mas lumuwag. Hindi, talaga para kay Kirby kasi talaga the reason. Yung reason talaga bakit ako nag-ayos ng, nag-rearrange ulit at naglinis ng buong bahay, it's because nandito na nga si Kirby. Ayan. So, ayan guys. Ayan. So, I think dito ko natatapusin guys ang aking vlog for today. Maraming salamat sa pagsama sa akin. Sa aking Clean With Me video. Sana na-enjoy nyo kasi ako, alam nyo naman ako, isa sa pinaka gusto ko talaga yung naglilinis ng bahay. So, ayan. Thank you so much for watching. Again, patuloy kayo manood ng aking video and abangan nyo yung marami ako actually video na hindi pa na-edit guys. So, abangan nyo yun guys. So, ayan. And sa mga di pa nakasubscribe, please do subscribe to my channel. And if you like this kind of video, please give me a thumbs up. And if you want me to do anything pa dito sa aking channel, comment down below. And please click the bell button para updated ka sa aking mga bagong video. So that's it. Stay at home, pray hard, and don't ever forget that God is so good all the time. See ya!